Sa nakaraang episode, ang bida nating si Haruka na isang loner ay dinala sa ibang mundo kasama ang kanyang mga kaklase, subalit dahil sa ayaw niyang makapunta sa ibang mundo ay tumakas siya gamit ang airbed kaso lang ay naabutan pa rin siya nito. Nang masama na siya, nadismaya siya ng sobra dahil sa walang kwentang skill na lang ang natira sa kanya at hiningi ni Haruka sa Diyos na bigyan siya ng magandang skill, Ngunit dahil sa pagiging demanding ni Haruka ay nagalit na sa kanya ang Diyos at ibinigay na lang sa kanya lahat ang mga walang kwentang skill. At sa pagpapatuloy, gumawa ng shockwave si Tenaka at sumugod kay Haruka kaya itinaas niya ang kanyang mga kamay para ipagtanggol ang sarili, at bago siya umalis sa white run ay nakita ni Tenaka na puro mababang uri ng kasanayan na lang ang natitira sa skill board, kahit hindi niya alam ang lahat ng kakayahan ni Haruka at sigurado si Tenaka na mas malakas siya. Gumamit si Tenoka ng mahika para makalikha at maglabas ng mga bato kay Haruka, pero habang tinatangkang depensahan ni Haruka ang sarili at gumamit si Tenoka ng kasanayan sa metal para pigilan ang kanyang mga galaw, naipit si Haruka sa lugar ng ilang segundo at bahagya lang nakaiwas bago siya matamaan ng mga bato. Kahit nakakagalaw pa rin si Haruka ay mas mabagal siya kaysa sa normal dahil sa kasanayan ni Tenoka plano ni Tenoka na mas ulit ang kahinaan ni Haruka kaya't nagsimula siyang maglabas ng mga kristal na spike sa ilalim nito, nagsusumikap siya na umiwas sa mga spike sa pamamagitan ng pagtalon sa kaliwat kanan, pero alam niyang hindi niya ito kakayanin na magtagal. Pinuri ni Tenoka si Haruka sa pagtitiis nito laban sa kanya, pero bago siya tapusin ay may tanong siya na gusto niyang malaman kung kailan nagsimulang maghinala si Haruka sa kanya, at sinabi niya na simula pa lang ay duda na siya dahil may dahilan kung bakit laging nasa paligid si Tenoka kasama ang mga pasaway noon. Humanga si Tenoka sa likas na pakiramdam ni Haruka pero ngayon siya naman ang may tanong, gusto niyang malaman kung kailan nagsimulang magplano si Tenoka ng kanyang masamang balak, malugod na sinabi ni Tenoka na simula pa lang ay plano na niya ito. Medyo nahirapan lang siya nang malaman niyang ang class rep ang nakakuha ng hijack skill sa halip na siya, pero nang makuha niya ang metal skill at ang kasanayan na nagpapahintulot sa kanya na pigilan ang galaw ng iba kaya't alam niyang kaya pa rin niyang manalo basta tama ang diskarte. Sa oras na iyon ay ginamit ni Tenaka ang mga magic roots para maitali si Haruka sa lupa at habang nakapako ito, nagbitaw si Tenaka ng napakalaking fireball para sunugin siya hanggang maging abo. Inakala ni Tenaka na sapat na ito para mapatay si Haruka pero laking gulat niya nang maabsorb nito ang mahika at hindi nasaktan, hindi siya sigurado kung gagana ito pero nagpapasalamat siya na may kakayahang sumitsep ng mahika ang baston. Habang natutulala pa si Tenaka sa gulat ay sumugod si Haruka at umatake. Ngunit bago niya mapabagsak si Tenaka ay naglabas ito ng espada para mas alag ang atake at nagulat man siya sa abilidad ni Haruka na mapigilan ang kanyang fire magic. Hindi lang mahika ang paraan ng kanyang pag-atake at sa dami ng mga armas na magagamit niya. Nahihirapan siyang pumili kung alin ang gagamitin para patayin si Haruka. Nagpa siya siyang gamitin ang lahat para magulo ito at sumugod siya at pilit na nagtatanggol si Haruka, pero dahil sa iba't ibang atake ni Tenoka na hindi siya makasabay at sa bandang huli, nahuli si Haruka ng hindi handa at napaatras siya hanggang bumagsak sa mga halaman. Nang makabangon siya ay naglabas si Tenoka ng isang matinding hiwa na tumama kay Haruka at nagpahagis sa kanya sa lupa nakaligtas si Haruka pero hinihingal na siya at hirap ng bumangon at agad siyang inabutan ni Tenoka at nakatayo ito sa harap niya na may mapanuyang ngiti. Bagaman ayaw ni Haruka aminin at mukhang talo na siya at masyadong marami ang mga estilo ng pag ni Tenoka at bukod pa roon, ang dami na rin kasanayan ang ginamit niya at napagtanto ni Haruka na malamang ay nakopya ni Tenoka ang mga kasanayan ng lahat ng kaklase nila gamit ang copycat skill. Nagulat si Tenoka na mabilis na nahulaan ni Haruka ang kanyang plano at dahil inamin na ni Tenoka. Inisip ni Haruka na tiyak na ang target ni Tenoka ay si Class Rep para makuha ang kanyang hijack skill at gamitin ito upang nakawin ang lahat ng orihinal na kasanayan. Kapag nakolekta na ni Tenoka ang lahat ng makapangyarihang kasanayan, siya na ang magiging pinakamalakas sa mundong ito. Muling umatake si Tenoka kay Haruka gamit ang kanyang sandata na karit at napaatras si Haruka dahil sa lakas ng tamak. Alam niyang hindi na siya makakatagal ng ganito kaya't sinubukan niyang maglunsad ng sariling atake para hindi siya mapansin ni Tenaka, ngunit nalaman niyang gumamit lang pala ng Illusion Magic si Tenaka para maisahan siya. Matapos mapansin na walang epekto ang kanyang mga pag-atake at nagkunwaring sumuko si Haruka at nanatiling nakatayo habang papalapit si Tenaka na may espada, ngunit sa huling segundo ay iniwasan niya ito at napabulong kay Tenaka na natuklasan na niya ang lihim nito hindi na basta-basta na matamaan ni Tenoka si Haruka at ipinaliwanag nito na sinadya niyang hayaan si Tenoka na gamitin ang lahat ng kanyang mga kasanayan upang makahanap ng kahinaan, napansin ni Haruka na hindi kailanman gumagamit si Tenoka ng parehong kasanayan ng higit sa dalawang beses, kaya't inisip niya na may limitasyon sa dami ng beses na magagamit ni Tenoka ang mga nakopya na kasanayan. Kaya't kung magpapatuloy lang siya sa pag-iwas at maubusan ng kasanayan si Tenoka sa bandang huli, Bahagyang nagpanek si Tenoka nang malaman niyang natuklasan ni Haruka ang kanyang kahinaan, pero naniniwala pa rin siyang kaya niyang talunin si Haruka bago siya maubusan ng kasanayan. Gayunpaman sa tuwing susubukan niyang atakihin si Haruka ay madali siyang naiwasan at nasusuklian, nakasanayan na ni Haruka ang bilis ni Tenoka kaya hindi na siya magugulat sa iba't ibang kasanayan na ginagamit nito. Sumugod si Haruka kay Tenoka upang tapusin siya habang nahilo pa ito pero napaatras siya nang biglang magbitaw ng laser beam si Tenoka. Kahit alam na ni Haruka ang kahinaan nito at alam niyang malakas pa rin ito kaya hindi niya dapat gaanong maliitin. Nagsisimula ng magpakita ng pagkapagod si Tenoka pero tumayo siya at sinabing hindi hindi niya hahayaang matalo siya ni Haruka. Bagaman siya ay nasa disadvantage ay may natitira pa siyang lihim na estrategiya kaya't nagsimula siyang gumalaw ng mabilis sa kagubatan para lituhin si Haruka. Hindi agad nakasabay si Haruka sa kanyang galaw at nang malaman niya ang plano ni Tenaka. Huli na ang lahat dahil nakas na ni Tenaka ang kanyang death skill kay Haruka at nang umipekto na ang kasanayan ay bumagsak si Haruka at natawa si Tenaka sa tagumpay habang nakatayo sa harap ng katawan nito sa tingin ni na ay naubos niya halos lahat ng kanyang nakaimbak na kasanayan, pero wala na siyang pakialam dahil balak niyang patayin ang kanyang mga kaklase at kunin ang hijack skill para makakuha ng mga permanenteng kasanayan, sinipa niya ang ulo ni Haruka at naglakad palayo. Ngunit habang papaalis siya ay narinig niyang nagsalita si Haruka na nakakatulad sa bastos ang sumipa sa ulo ng iba nang hindi humihingi ng tawad, hindi makapaniwala si Tenoka na buhay pa si Haruka dahil ang death skill ay may isandaang porsyento na tagumpay sa mga taon na nasa level 11 pataas. Ngunit mayroon si Haruka na kasanayang nagiging resistensya niya sa mga negatibong epekto at dagdag pa rito, nakakuha siya ng double M nang una siyang dumating dito kaya maxed out ang kanyang lock stat, kaya't malamang na hindi umipekto ang death effect sa kanya. Bumagsak lang siya sa lupa para magdrama at dahil iniisip niyang nakakatawa ito, hindi nakikita ni Tenaka ang katatawanan sa sitwasyon at nagtatanong kung paano nakagalaw si Haruka sa simula pa lang, gayong ginamit ni Tenaka ang kasanayan sa metal upang pigilan ang kanyang mga galaw. Inamin ni Haruka na talagang nakakabala ang kasanayan sa metal at sa totoo lang ay hindi niya kayang igalaw ang katawan niya simula ng gamitin ni Tenaka ang kasanayang iyon, pero may kakayahan si Haruka na puppet skill, kaya ginagamit niya iyon para kontrolin ang sarili niya mula sa labas. Maaaring mukhang walang silbi ang mga kasanayan ni Haruka pero sa kanyang mga kamay ay nagiging makapangyarihan ang mga ito. Ayaw tanggapin ni Tenoka na natatalo siya sa isang tao na puro mababang kasanayan lang ang taglay, kaya't nagsimulang magbitaw ng mga walang hanggang slash kay Haruka. Madali lang itong naiwasan ni Haruka at binalaan niya si Tenoka na mauubusan ito ng kasanayan kung magpapatuloy. Hindi nakinig si Tenoka at sinubukan na tamaan si Haruka ng overhead slash pero tulad ng inaasahan, Naglakad si Haruka na hindi man lang nasugatan at sinabing tapos na ang paghahari ni Tenoka. Hindi makapaniwala si Tenoka na nangyari ito sa isang henyo na tulad niya lalo pat pinlano niya ang lahat para masiguro ang kanyang tagumpay, sa kanyang pananaw ang 1 plus 1 ay laging 2 kaya't sa kanyang calculations, hindi dapat naging malakas si Haruka. Sinabi niya kay Tenoka na masyadong makitid ang kanyang pag-iisip at dahil bagaman tama ang matematika sa mundo nila noon, ang mga batas ng pisika ay hindi na umiiral dito at si Tenaka ay laging isang henyo sa eskwela kaya't lagi siyang nababato at napapalibutan ng mga kaklase na sa tingin niya ay mababaw ang pag-iisip. Hangad niyang matapos ang nakakabagot na buhay sa eskwela at natupad ang kanyang dasal ng ang buong klase ay nadala sa mundong ito, nang makita ni Tenaka ang skillboard ay agad niyang kinalkalo kung paano magiging mas nakakasabik ang kanyang bagong buhay. Napagtanto niyang kailangan niyang patayin ang mga kaklase at kunin ang kanilang mga kasanayan, kaya't kahit gaano pa man siya magmukhang baliw at hindi niya hahayaang sirain ng isang tulad ni Haruka ang kanyang plano. Patuloy na inatake ni Tenoka gamit ang natitira niyang mga kasanayan pero alam ni Haruka na nauubos na ang mga ito, kaya plano na niyang tapusin si Tenoka ngunit bago niya may baba ang huling tama ay may isang espada ang biglang tumusok sa kanyang balikat mula sa likod, ipinakita ni Tenoka na kaya rin niyang kontrolin ang mga armas mula sa malayo. Habang duguan at nakaluhod si Haruka ay patuloy siyang sinasaksak ni Tenoka at malapit ng magwagi, pero biglang hinahampas ni Haruka si Tenoka gamit ang kanyang baston at napaatras si Tenoka at maaaring nakabuo siya ng isang detalyadong plano para masiguro ang tagumpay, pero iyon lang ang kanyang kalamangan. Dahil sa kanyang overpowered na copy skill ay hindi siya nagkaroon ng pagsubok para matutong umangkop tulad ng ginawa ni Haruka, kaya't iyon ang dahilan kung bakit siya matatalo at desperado na sinubukan ni Tenoka na saksakin si Haruka gamit ang kanyang sword skill, pero mas mabilis si Haruka at tinapos siya gamit ang kanyang sariling kasanayan. Malubhang nasugatan si Tenoka at bumagsak na wala ng buhay at nanalo si Haruka sa laban na ito, pero malubha rin siyang nasugatan at ang sakit ay naramdaman niya nang biglang lumuwag ang tensyon sa kanyang katawan, sa itaas pa nito ang lahat ng kasanayang ginamit niya sa laban ay nag-iwan sa kanya ng labis na pagod kaya malapit na siyang mawalan ng malay. Ngunit bago siya bumagsak ay sinalo siya ng mga nerds at masaya siya na makita sila pero sana raw ay mas maaga pa silang dumating para matulungan siya sa laban. Misman nila ang buong labanan na nandito sila ngayon para tumulong at pinasasalamatan ni Haruka ang tulong pero nagtatanong kung paano nila nalaman na naroon siya. Ipinaliwanag niya na nakita sila ni Class Rep habang paalis sa dungeon kaya sinabi nito sa kanila ang tungkol sa laban ni Haruka, hindi nila kayang hayaan na mag-isa lang siya kaya't sumugod sila sa kagubatan upang tulungan siya at sa huli, nakabalik silang lahat sa lungsod at lahat ng mga babae ay naghihintay sa gate para batiin si Haruka. Nag-aalala ang lahat para sa kanya at sinabing naghanda sila ng handaan bilang parangal sa kanya, pero nakakaramdam si Haruka ng hiya sa lahat ng atensyon at biglang lumabas ang leader ng mga Jim Brothers para makita si Haruka pero bilang isang bro, hindi na kailangan ng mga salita at dinapaan lang niya si Haruka bilang pagbati sa kanyang tagumpay. Ngayon natapos na iyon ay iminungkahi ng mga babae na bumalik na silang lahat sa in dahil handa na ang paliguan at lahat ay kailangan ng masarap na ligaw kaya't dinala nila si Haruka. Samantala ang mga popular na babae ay naiwan at sa wakas ay humingi ng tawad sa mga nerds tulad ng matagal na nilang balak gawin. Nagulat ang mga nerds dahil hindi nila inaasahan na magpapakita ng magagandang loob ang mga ito, pero naintindihan ng mga babae na mali ang kanilang pagtrato sa kanila noon at nagpapasalamat talaga sila sa lahat ng ginawa ng mga nerds para sa grupo. Tila lahat ng story arcs ay natapos ng maayos kaya tiniisip ni Haruka na wala ng dahilan para manatili pa siya. Tahimik siyang naglakad palayo para bumalik sa kanyang buhay sa kagubatan pero bago siya makaalis ay nakita siya ni Class Rep at tinanong kung saan siya pupunta. Nag-aalala siya na baka napahamak si Haruka sa laban at ngayong nakabalik na siya na parang gusto na naman nitong umalis. Humingi ng paumanhin si Haruka, kaya sinabi ng Class Rep na ayos lang basta huwag na lang siyang magtatangkang iwanan silang muli at ngayon, ang lahat ng mga babae ay magbabantay sa kanya kaya't siguradong hindi na siya makakatakas. At dito na matatapos ang recap natin sa anime na ito. Salamat sa inyong panonood hanggang sa muli.